Pabili po. Sandali lang po. Pabili po. Sandali lang. Pabili po. Sabi ko, sandali lang! Sandali lang! Nagtitiktok ako eh! Hindi ko matapos-tapos yung TikTok ko ah! Nakakaloka! Pabili po. Oh, ano po yun? Pabili po. Pabili po ng orange tang nesty, kuya. Nesty na tang orange? Wala po kaming gano'n. Ayun po, oh. Iba po yung nesty, iba rin po yung tang. Parehas lang po yan. Nga po yun. Parehas lang po yan. Kaiba nga yun eh! Tuturo pa. Aray. Sungit naman itong Kung customer ka, tender ako, customer ka lang, sabi ko magkaiba yung ano, may gano'n, nesty na tang orange, nakakaloka! Pabili po. Ano po yun? Pabili po ng Mountain Dew. Mountain Dew, ilan po? Isa lang po. Sandali lang po. Ay, pasensya na po. Wala na pong Mountain Dew. Ay, kahit isa lang po. Wala na nga. Kahit hindi na malamig po. Ano ba sinabi ko? Bungol ka lang. Sabi ko, wala na. Sabi mo, kahit malamig. Lumayas! Aray ko. Sungit man ng tumbak lang. Ka! Pabili po. Ano po yun? Pisong lollipop. Ilan po bibilhin ninyo? Magkano nga po yung tag-isang lollipop? Tinatanong ko kung ano bibilhin mo? Pisong lollipop. Marami piso isa. Tinatanong ko kung ilan yung bibilhin mo. Tapos, tanong ka na tanong kung magkano yung piso lollipop. Ano to? Nakakaloka! Pabili po. Ano po yun? Ng isang piatos. 12 pesos po. Ito po. Sukli po nila. Ay, pabili po ng piwi po. Isa lang po. Isang piwi. Ito po, 6 pesos. Isa pa pong Oishi po. Isa lang. Sukli po. Ay, pabili pa po ng isang Nova po. Isang Nova. Isa. 12 po. Ay, pabili pa po ng isang Rockling nga po. Isa-isa ka, hindi mo na lang pinagsama-sama. Bili